Sarap. Linitin ko lang. Yan. I'm at work. Siyempre masarap. 8 o'clock. Mamaya ko nilitin pagka nag-coffee na tayo. Waiting for the truck Tapos, by the to way, pick mga up kainex, yung mga auction na ano na yan mga natapos na sa list. Tapos pipick upin na ngayon. Yan. Habang nanood tayo sa vlog ni Inags. Kaya ano to kay Mahal Arena tong tripod. Yun nga, Diyan ko yun na, iniikot yung wala na, cellphone. hindi na gumagana yung GoPro niya, no? Nabili niya to sa ano Let's watch Inags vlog and don't skip to get money for his GoPro 11. Yan. Alright, Inags. I'm up for you, man. As usual sa umaga, ka-vlogs, no? Punta tayo sa Timmy's. Bili tayo ng coffee. Balik tayo. Naglagay ako dito ng message. We'll be back kasi hinihintay natin yung truck driver. Pick upin nila yung same time pick upin ko na rin yung battery sa GoPro. Mulan. Low battery na. Bilis mag low battery itong GoPro compared sa DJI Action 3. Ngayon mga ka-vlogs, maulan, no? Grabe. Pero okay lang yan dahil sa sa forest fire. Yan, wala ng forest fire. At saka medyo maaliwalas na ang panahon. All the way up to my ankle. Sign before you pick up stuff? Yeah, of course, but I need to see, Yeah, I need to see the stuff and visually inspect it. Yan mga ka-vlogs, yung blueberry na nabili natin sa sa farmers market. Sarap, tamis. Then babaunin ko puntang Quenel. Yan. Hinahin ko na yung baon ko ng may igado. Hindi ko ng sriracha. Medyo manghang. Tapos meron cake galing kay Gigi Romero from Mackenzie. Yan. After na-shave na siya, $240 ang pag-shave. Yan. How are you, Toya? Do you feel light? You feel lighter? Like a lion. Yan. Yan. Sige, go hunt something. Parang lion, maliit na lion. 24 kilograms daw siya Wow. Ay, tama ba? Yeah. Parang ganun hindi. 24 pounds pala. Parang 12 kilograms. Parang ganun 24 pounds. Yan, sobra naman 24 kilograms. Huh? Hindi. Gusto nila kainin. Kainin na. Bayan mo lang, huwag mo hawakan. What you gonna do, ha? Pet mo daw siya, kasi nagpapapet na siya. Gusto na niya yung hawak-hawakan, no? Yung put mo. Masakit na, no? Sakit na pag naano sa bato? Ha? Sakit na? Ikaw, anong
Hindi nakaon? Hindi. Exos mo isip sayang yun. Batayo si Albo. Yan. Ayan mga ka-vlogs, oh. Nahuli ng puso. Kawawa naman, oh. Kawawa naman yung puso, mga maubos na sila. Hindi yung bird. Don't eat. Nakuha ka na. Kadiri yan. Kawawa naman. Tapos may tumama. Just, kaya kami lumabas. Ayan, oh, tumama. Tinamaan doon yung ano. Parang Kala nila ano? kala nila pwede silang pumunta. Kala nila ano? Window pala. Kasi ano camouflage. Tawag nun. Hindi mo nakita yan kanina. Are you gonna eat Who wants that? to go inside? Who wants to go inside? Come here. There's another one there. Come here. Come on. Go inside. Ayan mga ka-vlogs, titimpla tayo ng bulalo. Napa-pressure cooker na natin tong mga meat. Tapos yan, pinakulungan natin. Tapos ngayon kadadagdag ko lang ng corn, mga 5 minutes niyan. Dagdag natin tong patatas. Huli na yung mga green, tsaka tong repolyo, tsaka tong green onions. So huli. Pero mayroon na tong pinakuluan ng onion, tsaka anong tawag nito, bawang. Sarap sana kung may leek o kaya ano ba, may sibuyas na rin yan. Nakablog sa bandang dako yung steak na pa-grill natin 5 minutes each side. Siguro ano nga to, isang side ko lang nilagyan ng seasoning kasi ayan, 5 minutes pa. Yan mga vlogs, kain tayo. Steak, nilagang baka. Yan o. Hi guys, today my dad is gonna pull my teeth out Yeah, hold it. with a string. Hold it steady. See yourself. Ah. Wait. Ow. No, I didn't. Pull it down. I know. Not Okay, okay, second try. with dental floss. Yeah. Okay. Okay, go. No. Go and gargle first. Kasi hindi ko masyadong... Yeah, it slipped. Go gargle. Just gargle. Gargle. It's okay. Just gargle. No. Be man. Relax. Don't hyperventilate. Breathe normally. Pull it down this time. Yeah, I know. It's just whole cake there. Ready? Okay, go gargle there. Yeah. Gargle with the mouth. A little bit salt. Kawawa naman. Tapon na natin. Ito yung hinuli ng ng pusa eh. Kawawa naman oh. Dalawa. Ililibing ko sana eh. Kaso wala naman akong time. Tapon na lang dito.
Ayan. Sorry. Yan mga vlogs. Tayo sa ating ruta ng evening walk after eating. Yan. So yun pala no, nunod ako ngayon pala yung day na lumabas na yung Osmo DJ Action 4. I'm excited for that. Pwedeng orderin sa US, $399 US, parang 464 ang equivalent niya no. Yan ako, tinaray kong i-convert plus tax, so parang lumalabas na, just not sure. Okay, ano na lang, okay, ano na lang with tax. Usually 12% eh, pero parang nakita ko, parang naalala ko $47 yung Canadian yung tax. 464, 500 something, yeah, 515 mga ganyan. Pero ano lang yun, camera lang, wala pang ano lang, isang battery. Di ko lang alam kung yung battery ng Osmo Action 4 and Osmo DJI Action 3 is magkaparehas. Meron ako DJI Action 3, pero isa lang yung battery. Ang maganda sa DJI Action 3, yung battery niya is parang sa mga Samsung, may super fast charging, tsaka yung mga iPhone. Yan, parang in half an hour you could go from 0 to 80% no, ng 18 minutes, half an hour, sorry, 80%. So ayan, maganda yung features no, tsaka di masyado nag-overheat, tsaka matagal yung battery nya yung sa DJI. But yeah, yung tawag nito Action GoPro is ano talaga siya, maganda yung ang quality, I guess. So ayan, nandito ako sa harap, mga around 6 inches. Ayan, mga close to the camera, and I'm on hyper view. Ewan ko lang, parang nakakatakot ata sa pag nakita nyo to sa TV ninyo or sa camera or sa cellphone. Yan, pero mas okay ata ganito kasi para yung audio is clear, right? So kalat ng driveway nya. Yung ano pala no, nag-comment nung last vlog ko na Dalgona Coffee, yung kasi nagtatanim yung si Esme, kaya may maraming yung mga pot doon, yung tinatanim niya every night, nakahalat doon sa kusina no. Hindi masyadong na-organize yung kusina, so pasensya na po, tao lang. Ayan, hindi ako nagagalit. Yeah. Buti nga nag-feedback eh, para next time may ayos ko, diba? Ayan, tapos yan, yung huling vlog ko naman, comment naman dun sa anak ko, si Roy, na cute daw siya. Ba't ako hindi ba? Joke.
Yeah. So, yun lang mga vlogs. Ayan, at nag-uwian na yung mga uwak. Ayan. Ano kaya to? Yung GoPro parang yun lang ang naiiwan ng GoPro, no? GoPro is a good company because it's American, right? US based. DJI is China. Pero syempre yung iba naman they go for the features. Parang ano yan Samsung versus iPhone. A lot of North American wants iPhone kasi it's like it's a North American company, right? And Samsung is a South Korean company. Yan. So, ano na ngayon Ano oras na ba? 8:40. Ayan, medyo ano na yung naririnig ito. Parang may naglalakad sa dito sa parang may bear ata. Tatakbo tayo ng karipas niyan. Yan, may nagba-basketball, no? Nagba-baseball. Ganitong oras. Ni-enjoy nila yung summertime. Yan. So, okay. Yan mga ka-vlogs, ano kaya to? Hindi ko alam kung nakakain to, hindi ata. Ang maliliit na, no? Pero kinakain ng mga ibon yan Ito. Marami ito sa dating hinitiran namin Hindi naman ano yan, baka poison yan Hindi ako mantikman. Baka bigla na lang tayong bumula. Nood nga pala ako nung yung Lace vlog. Nasa US siya. Meron siyang French bully dog. Cute. Parang bulldog na maliit. Tapos nasa Florida siya Tapos doon may mga pinapakawalan pala mga toad sa Florida para daw less yung lamok. Kaso parang nahalikan ata ng French bully niya. So na poison. Tapos nag seizure. Lace vlog, check it out. Yun. Tapos sinisi-CPR niya. Buti agapan, Tapos nila pinapaano niya ng tubig. Tapos nakatulong yun para malesen yung poison. So yun, sa madaling salita, buti at na-save yung French bully niya, yung dog niya, So ayan, yung mga vlogs, yan muna ating vlog. At usap ulit tayo sa next. Don't forget to subscribe, like, and share, and comment, and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga video vlogs. Salamat, and good night, good afternoon, good morning. Bye bye, see you later.